Hello mga kapatid. Para mo kanta karon no. So isimod ko kita ko kahoy. Ay ko kay round timber lang ang pangahoyon mga kapatid no. Mo og ang payag. Mo og payag mga kapatid kay init kay kita lang ng tuyan. Tuloy di po mo o papa no para di ko madisturbo maghimo ko payag ako no? So pagkahimo mga kanta ng igsoon ko og kahoy na kanta ng igsoon no prentas po pang magkahoy ng igsoon kay wapo diri kahoy mga tulid. Paningot ako kay taod-taod na kong mutol. Makahoy ng putol may so no. So nagkilig ang putlo nun. Tulid. Dahil nag-street na kahoy. So dirita paingon no. Soon kita mutol. Kani mo lang ako may kasiguruan. Oh, Kamay ito putlon. Tulid kahit ka man ang sayot sa pasang tanan, munong payag sa imong siya. Iportay ka pang isa o concrete mga iso na. Panganak ko sa luman. nitong nagianan, iiwag ang kaya mo. Naktan, dili sukway sa gitinguha mo. Bisa na sa kumuha to sundako, ug tuli ako sa saktong dalan mo. Upunan ako sa imong espiritu. Ang giya mo, ikinahanglan ko aron sa karangalan. At tanang buhaton ko, sumay sa gusto mo. Sa ang mga plano, mayatigan ko. Kayo, Ginoo. Kapalit og siminto. Ilan? Okay mo pa din mga round timber ng ito na. Ano ba? Naamakan dahil sinaksak. Guys, hindi ka maamakan kayo. Kapalit po. Nasa alam. Pumutol ng eksona. Pantay na po tayo mga pilakadlaw, no? Tuli ako sa saktong dalan mo. Upun ako sa imong espiritu. Pero na hinihingay pantay sa migsoon. Ay nanang kahit sa pantay naga. Ang giya mo, bisa na sa kumuha to sundako, ug tuli ako sa saktong dalan mo. Upun ako sa imong espiritu. O Ginoo, ang giya mo.
kilid sa sagingan. Ito. Kanino lang ako magasimba, tanghanan o puno ka sa grasya. Dili iksapayan mga utangling kalibutan, Kahit dito bre, pero okay lang. alagaran ka. Portahan taon niya. Kanino lang Lawas. ako magasayo, Pobre, importante. Lawas no? ngalan mo ako magasang. Lawas ng kapital. Dili iksapayan mga butang kalibutan, alagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Kanino lang ako magasimba, tanghanan o puno ka sa grasya. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako magasali, sa ngalan mo ako magasangki. Dili iksapayan mga butang ning kalibutan, alagaran ka. Oh, dahil sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Wow, may kadaugan, yeah, sa ngalan mo. Wow, sa ngalan mo, sa ngalan mo. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak Pawisan ko. Pawisan ng maraming singot. Pegangan pa nato na kay sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan.
sa ngalan mo, Tapos bikas. Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, isang pagsulay. Bisan Bigay pa sa bisan, isang kalisod. Wow. Isang ngalan mo, musang piko, anak ka. So mix o no, mga sulat lang siguro. Lugar ko. Trabaho. Puton. No, dito na para akong kinapusgang motor. 100cc Baja. Lagi na kami sa unang basta. Tuloy natin. Nataglan yung sulod. Nadi ang mga kahoy. So, padahin tayo magigsoon. Magpunta sa ating motor. Kinang tubig, layon ako nabutang. May pakikidalan ako. Kaya kung kawan nito, wala ko yung lang ito. Kaya kayo maringan daw. From the hapon. Una ka. Sa akin kinakos ng motor. Harap super power Baja 100cc. Malakas. Mga kamot, Tiririri. nabutugian ko, Baja mga igsoon. kayang hindi ka ayun. Baja. Pulis from Raider 150. Ibaligya. Mau ni kipulim ng igsoon. Kitang bukid doon kay kong Raider na putan ng kahoy. Ibaligya ako. Yun. Kamay. Maurog yun. So, katulong mixo, ano? Magadlaw. Kitang sa inyo ako ang Baja. Buat-buat sa pagmixo. Lang. So, that's all. Thank you.